Umuusok na. Usok. Welcome to Love Lines. Nilagyan ko ng hot water. Pang sabaw. Mainong corned beef with patatas with water. Takpan. And then this one, para sa ating fried rice. Fried rice yan. Lagyan natin ng corn oil. Okay na yung rice. Oo. Buksan ko na to. Paraan na. Makuloy na siya ng buwelo. Tapos, ito luto na. Umuusok na. Usok. Amoy bawang. Garlic powder. I think this is okay na. Lakasan ko na rin ang apoy dito sa isa para umakaw na. Ito na lang. Iintayin natin. Magse-separate ako ng sabaw. O okay na tong may sabaw. Gusto kasi nila Blanche Jr. may sabaw yung ganito. Ito luto na. Dandan. Sila. Fried rice saka with patatas. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.